What's up guys, XL100 here. Today magpapakabit tayo ng bullet pipe sa XL na pang Honda. So ang gagawin is puputulin yung stock pipe dito, tapos ito na yung kakabit. Talagyan yung maging itsura niyan. So tingnan natin kung ano magiging tunog ni XL, tsaka kung anong difference ng performance ng stock pipe sa muffler bullet pipe. Tara. A few moments later. A few moments later. Pipe, sound check. So ayan, ganyan yung idle niya, medyo mataas. So adjust na lang sa carb. Pero malaki pinagbago nung naka muffler na siya tsaka nung sa stock. Kasi lalo na yung bigat. Mabigat yung stock pipe. Kung tutusin dun sa bullet pipe na kinapit natin, siguro itong bullet pipe wala pang 3 kilos to kasama yung tubo, or wala pang 3 kilos. Magaan lang po yung bullet pipe, or basta hindi stock. Mabigat po yung stock eh. Ayan guys. Ako nga magpipicture? Agi-salate ba talaga? Hindi. So, kulang-kulang 4 kilos yung stock pipe natin. Yung XL. Maganda yung bullet kay XL. Kahit 100cc lang siya. Ito yung mga ginastos dito. Sa muffler pa lang. Muffler muna tayo. Sa bullet pipe. So ito, nakuha ko ito na second hand. Halagang 300 pesos. Canister lang po. Pag sinabi po canister lang, is ito lang. Hindi po kasama itong elbow o tubo, tawagin. Ang pinagawa dito sa muffler shop is ito. Yung tubo na ito. Mainit ito. Natin tutorial, lalagyan natin ang thermal wrap. Install tayo ng thermal wrap sa XL100. Abangan yan. Ayan, so bali ang nagastos ay
700 pero tinawaran namin. So naging 600 pesos. Ito yung 600 pesos na pinagawa ko. Winelding kasi yan. Tapos binend para pinabricate para sa kanya. Para kay XL. So pasadya ito. Ultimong bracket. Ayan. Okay guys, ngayon itatry naman natin yung acceleration. Kung ano pinagbago niya. Dun, nung naka-stock pipe siya, saka ngayon naka-muffler na siya. So, tara. Speed test.